May dark elbows, knee, or singit ka ba? Try this simple DIY coffee and calamansi. Unang-una gagamit ako ng kape. Ang kape mayaman ito sa antioxidant, magbibigay brighten at kinis sa ating balat. 1 teaspoon po ng kape ang aking gagamitin o nilagay po. Pagkatapos kukuha naman po ako ng kalamansi. Mayaman sa vitamin C, madalas gamit-gamit na gustong pumuti ang balat. Madalas nilalagay lamang to sa tubig bago maligo. Perfect din talagang magbigay brightening yun. Pero dito ang kombinasyon ng kape at kalamansi, yaman sa antioxidant na magandang magbigay puti, kinis, lalo na yung lambot, inaalis nito yung maaligasgas sa ating kutis. Maglalagay lang tayo dito, depende sa dami ng kalamansi pero 1 tablespoon ay mas maigi na rin. Kaya kung gusto mo rin talaga mas maintain ang puti at kinis, gamitin mo lang to sa 7 araw na paggamit. Ang siko, batok, tuhod, ibalik sa puti at kinis nito. At dito nga, ito ang aking ginamit sa kalamansi. Kinuha ko yung pinakakatas niya, tanggalin yung buto, at pagkatapos, haluin natin mabuti. Ayan. Bango, sobrang bango niya. So maganda to magbigay kinis puti para sa balat natin. Ang kalamansi at yung kape. Mayaman sa antioxidant ang kape. At dito nga maganda rin talaga magbigay puti para sa balat. Magbigay kinis puti sa balat sa 7 araw na paggamit. Ito ay yung isang natural ways din talaga na gusto mong pumuti. Binabalik sa magbigay kinis, tumutulong magbigay exfoliate na rin ito sa ating balat. Ayan siya. Sa paggamit nga nito, kukuha tayo syempre ng bulak o pwede naman dahan-dahan natin siyang ilagay sa parteng siko. At dito nga sa paggamit nito, ito yung texture niya. Para siyang, ayan, ito yung texture niya. Ilagay lamang sa parteng siko. Ayan. Dahan-dahan lamang natin tong i-massage. At ibabad ng 10 to 15 minutes. Kaya mas maganda, isabay mo to sa yung pagligo, sa siko, sa tuhod, batok, kahit sa kilikili pwede. Pwede mo siyang isabay talaga sa yung pagligo para hayaan i-relax ang yung balat. Tumutulong na rin tong magbigay exfoliate, isang natural kintab at puti para sa balat natin. Ayan. Pagkatapos nito, mapapansin mo yung effect, tumutulong magbigay lambot at yung puti, tumutulong siya magbigay exfoliate lalo na sa ayaw nating maaligasgas o yung duming nakakapit gaya ng mga talagang nilibagan na balat, tumutulong magbigay ang kape at yung kalamansi dahil na rin sa citrus nitong dala, yaman sa vitamin C, na binabalik nito magbigay brighten lalo sa ating kutis. At ito pa, marami-rami ang ating ginawa pwedeng ulitin. 7 araw na paggamit, binabalik sa puti, blooming ang balat, lalo na yung radiant at complexion nito. Follow, subscribe for more tips.